Tayo'y nasa mundong mapagbiro, tayo'y nasa mundong mapaglaro. Tayo'y nasa mundong di lubusang makamit ang mga karapatang pang-atin sapagkat ito'y laging ipinagkait. Sa aking paglalakbay sa mundong kinagagalawan, napagtanto kong ang karapatang pantao ay di ko pala lubos maintindihan, maunawaan at mailarawan. Sa aking pagkakaalam, ang karapatan ay para sa bawat isa, bata man o matanda, dalaga man o binata. Ngunit bakit tila ito'y di kapani-paniwala? May karapatan nga ba talaga? Ako'y namulat sa katotohanan kapagkat ika'y nasa mababang level lamang sa buhay, ang karapatan mo'y di maririnig pang habang buhay. Boses mo'y tila'y walang tinig, karapatan mo'y di maipahiwatig. Tayo'y binagyang buhay sa poong may kapal, sa paningin niya'y tayo'y pantay-pantay, mahirap man o mayaman, karapatan dapat ay ipagyaman, dapat bawat isa sa atin may paninindigan at marunong makipaglaban. Ang tanging hiling sa aking pagising, karapatan pang tao'y makapiling.